أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagandang dalam tanda bintuk syurga Pagaya Mia wajib Mia patut Kopori penian Naka pembentukan Syekh Allah Syedawatan tanu sudah bitanu Muhammad alaihi salatu wassalam Asyadu panu Allah Akhiratu kawitanu Sya'alu anak kiamat Pinggunan lautanu niyang kumapia Nakiatu kawan tanu Syuribat Abu Syumrar Abu Syuhalal Abu Haram Abu Syumarat Abu Syumapia Kisah yung kaya ingaran Ajian tak imbihar Wa means Islamic Seminar Mahu diturangkan Sampai asyil pun Dia mutakabar sampai alim Dia manang asyil pun Na umah aswa ko na bumili pensosel ko na isiniran Asyarek semua na ko na mga wasiya yang butuh mga iktisadi, mga economics, kawiyagan na mapia, yang butuh ikumangyo kukuraan, anak piling o na perikuno, iklubang, na itutuh kada to aparatya. Asal dia sudah anak teknik. Matapos ani mabila ko na natek ko ni magatras. Kailangan ay butuh kayo ng kain niya. Room. Oh, hindi na kayo. Pengira masih ini aku bawa ni ramai saudara mampu. Jangan bertanda apa yang tulis. Di kantor ya kira ni apa. Nama jadi masih saudara mampu apa. Nah dia memberi penopang. Ayam mana ni? Nah ayam bagus yang nak terkan masih taman ko di mau masuk tentan macam tu. Nah dia kaya min tubasya'arada min ahammil a'malil qalb. Padahal mga ka-importante ang mga amalul khusyuk. Mga amalul khusyuk, mga importante yan. Yan dipendarin daruri tubasya'arada. Min ahammil a'malil qalb. Padahal importante dipendarin khusyuk dengan mga amal. Pagkatapos, apa juga amalan kehapus na at-taqwa. Ayat ini makna ng kota ulama adil ka at-taqwa na hiya jima'ul khairat. Ano? Yan na ipaganay amal ang kaya apuso. Importante na di ka pagay mga bugaman. Kailan apuso? Oy. Naisyaw kan at-taqwa. Tinimunti mo, ayat ini naman at-taqwa na jima'o al-khairat. Tinimunti mo sikulaw na mapya. O, Summan Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, napitaro yan. Tina at-taqwa ma'naha thalata. Kung syukan at-taqwa na ayat ko na makna niya na talubatan. Dito na Allah. Takwa. Kailangan na matagur kayo ini. O matagur kaya tuwi Ibnu Mas'ud na karina sa niya susubuka sa takwa. Niya tagu kusubuka nga na takwa. Pagkailan tingin kayo ni Ibnu Mas'ud na yuti Allah fala yuksa. Nataw ako pugunutan ng syawalla na dengan penderwakaan syawalla. Mana nadiri sumpah Allah. O pusaka na maunutang kahwala, nadika sumpah Allah, na padanan samaan at takwa, kanakwa. Pamana, pabila maunutang kahwala na, pakasasati manaka. Palayaksa. Pamana di nga, sigura so kanakwa kasama ito. Kenapa ngabiya so kanaka, karangkali, o dinabiya di nga atabi abortekan, o dinabiya di nga upang makabrutas na prutsalan. Oh, ayam mana ni dari gadi siumbe na soroyan, siumbe na masingit, siumbe na kalak na ayam mana ni na so kita dua damu na gelo pamaratana isimulan na kana untuk teruna takwa.
Ikhadu tiga kini Ibnu Mas'ud makna at-taqwa kata Allah na yashkuru fala yakfuru na pepena lama taqwa Allah adinian pagungkan insyaallah na pepena lama taqwa Allah maka namanya kagilaw alhamdulillah bukan dikatakan suatu usian alhamdulillah yang apa sih kaguman alhamdulillah yang suatu alhamdulillah inna salamatan wallah kana budi mutata kita makapasan kuman na salaw na kebalsan timing sama na tuloy ko na si timing ami magmamamatay na sa mga mo rin kumbulugi na si timing wa hanap na kumbalsan na wallah kailangan na masalamatan taqwa Allah ay kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kata yang alim faman yashkurun nasa sabi sa tao ang pananalamatan niya si manusia nagkapananalamatan niya si Allah na uli ka pananalamatan si manusia nagkapananalamatan pananalamatan si Allah naman ng mga Arab yung mga Arab na pananalamatan sila sa mafia na makagigilaw sila na alhamdulillah jazakallahu khaira ashkuruka ya akh ay pananalamatan mo sa hipagariya sabab sa o kapanalamatin ka sa manusia na pinanamatan ka sa Allah na kanaabor kata marata wala man ka na makarapapadak amapya na may kabiro maasalamat alhamdulillah salamat in magwa keso kabang isa sa katang salamat na nakapagilaya ayaw ko na ba yung kapatingan ako na barasi mo na siya kuwang ko inilili pa na ko na may kanuwa tapi ada mga doon na may kagilay bala sangkon walay daw makatamu-tamu ka namatang umiyak kapiya-piya adi sa Amerika kaya di pa na napangingin atatan yang nilai ni atawada umiyak palwa pa ako budi dia bawa si perwak yan budi na yung nakaya di pa na napangangan ko sa hayalay kinakate so duga to sa ramlahan 345 693 43 na miya kako siya itiya yan. Ino di niya kapia-pia, miya katong sa belu, aba na simba. O ginawa tayo, aba na simba, o miskin, kumbre, aba na simba ko Allah. Na isaw ng mga ritmo Allah. Ikatalo, ini makna Ibnu Mas'ud, radiyallahu anhu, sarkan at-taqwa. Yazkuru fala yunsa. Natatagman yung Allah sa iyong pakalipakan Allah. Inawa pian do matatagun natatagman insya Allah. Karena abang pakadali pati insya Allah. Benar matatag sampo tadar pa ali petero. Inauna pakadar pa ni yang kopuso yang insya Allah. Na opuna kalana yang tatalmi insya Allah babayakan. Pagariko na ayamnya ko ang kanang kotwa katar wallah. Azkuruni azkurakum. Tatalmi ko nito wallah ka anak askan magpatatalmi. فإن زكى عبدي على ملاعي زكرت عند ملاعي خيرا منها حديث قدسي أما يخطب والله كشعور بنقان نتتدون قنيان قدر فعيان نعد مبتو والله أدر فاقنا مبي أديش أدر فعيان نعونا ليقنوش ننين مبي تتدين تلمان الله أكبر Manaman gede-gede, tataman nakaswata ko daro pa kana sa maguswata na ana daro pa na mapia adi sudar pa ka na di ko di pamagali na lin wallah. Igino to ana minitum na kaginawa ka. Oy, dere, mata na siya kito ang pagari ka. Ay mo pakiling yara ka na mapia kay parangay na mala kay gagaw, na mala kay simba, na matangpal na kada tarubigan na sa pipila ba katapira. Sila rin tayo kapia-pia. Igino to ay kaya ano yara ko pa na marata. Itu yang namin na doon na pagdala ka. Pernah pagdala, nangaran ako na si Tarmama. Itu yang namin patawatian niya. Ito yung pinagkakagala niya sa pangangaran. Naman gede-gede, agisuan na dadaaban yung datar ko mga kaanian. Yan ang sorok ko ni Ibnu Mas'ud. Yan kaya kanak wallah, natanong-tanong. Lalayo na ipupusya to wallah kung niya maratiyaya. وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا Sabi-sabi na Rasulullah, ini manusia tadi ko sino ito mga tao at tiro lang sa kitab. Tiro lang sa kitab.
Sekatano ang mga tao at irunan wala sa Quran. Asakana sa kumya na uunan niyo. Nabusakano ito wala. Na ay iniwasya tarakan wala. Nabi yung kote amanan niyo na kekalakan niyo rakang ito wala. Ani takun. Ano ko yung kekalakan ito wala. Inang apyasya wala. Napupumusya tantanong yan. Ya ayyuhalladina amanu. Takullah haqqa tuqatahay. Hay sakano ito wala niya manatiya. Nakalakan niyo siya wala sa titu wala. Ino to betul wala atina kalak wala sa titu kalak. Adna ketuna para ti apalte. Ino lagi betul wala kalak titu. Adna katawa na parte ka para ti. Ugma di simba. Baik itu gue mendekat nak kata kawan ka. Perhatikan. Ino sa mga sabo sa sebenarnya na napian yung lugar lagi beda kedua. Ayah mana takwiran ng takalak wala. Oy. Maya kaisa na sa aman na ibarat sa Nabi Ayub, isimbe sa Nabi Ayub. Maya ka masibilis. Mga tingin isimbe na suwalay ka na miya totong, miya totong, doon makasarani. Dapat makapiragal na isimbe sa Nabi Ayub. Maya ka mapasibilis. Ika isimbe na miya sa pito katawa wataka, patkatawa mamagutan na batawa naman na niya nabubay, doon makasarani. Dapat na utas sambil nila, nakalakiran ko Allah. Ikilang isa sambil. Nasa katalo tabi o, nakalipag iba ng taginawa. Nandili katakabir ka na pingapanganingat, Allah Akbar. Yang kata bisa betul, lagi ngaji yung namanya action na, pinapala di buka tupakan. Kami ada mana, lagi mana kawan anak yang mana ini banyak. Ya pun benar kawan anak dia nama Isto. Allah. Nah ilang ako titin juga yang kami ada. Kaya saya dengan yang nama apa kalau orang aku mengapangaji anak nama biru, yang terwada tapa. Yang ngesar kami abang na putat ya, nga mga na mga ulang, anak itu kan, baca ngesar kami abang, hindi pa makam betul. Karena miya ada rumah kasih sinab ta mga muda na dam sinab tibak sa poro, abad tadi kata ay poro. Yang baca sa kurang abad, niya dapat baca yang kurang. Ini lagi na makakubing ko di mata. Allah Akbar. Nasabi magkaligan ni sifat. At kailangan diniti mo ba natin bagaran? Banyak ada surga. Nasa bagaimana no puna namanya pakakannya pernah berdua, nanti na matang matang surga ko kamatang ni gagal. Padi di pernah di baik begitu nak apa berdua mana, mana kapaknas, bubuda mana nama bidap mapitap mana rado mana nama pitap mana atay karado nama pitap mana sapi. Nangyay pakakan ka pernah berdua piag pagiti. Tasok pun subya masang ate na pia na kayo sipo-sipa sa sapo. Ini titi-titi tanaka, nyaga stak. Dan nakain titit-titit, nakagya ko lang na bergaso ila taro mga ragu. Katata, kanang nga, ya, tayo sabi. Dahil nakap na nga budong nga pamakanakay, naon na iklit ka di mo siya rin. Kaya so, ang mga kawan na, miyapo ko ka. Pakakanako nga ka na susuwag ko. Pamanatag yun. Allah Akbar, kata nga mga rin, yan kaysa nasa sabili, tuturugan. Ayun ka tuturugan na pagkakan na pulamili, pero mga ulama, sabili. Oy, pagpagano sa suara, hoy, sabili, ito ka sa surga man. Sabili, ito ka surga ka man. Ito surga man. Yang gino sa sabili no, ito ka surga. Oy, natigyan na kito siya nakaina ko pudala ko pa sa Iraq. Sa Baghdad, anak kumpang sa Baghdad, sa Iraq. Na mabagira orang, na mabagiran do. Sa mga disyerto na di malalayo. Na miyomang kaataluti manawata abadong ko di lama, babaan na kumpang sa isa Baghdad sa Iraq. Ading guguro ka pagkabasa siya na orang na gundo. Laking mga kasartalo, abadong na biyusa na kasi ng kokimono ka. Na sulusok iya bursa na makina na talo. Abadong nga mga tabadong, nalamang siya na tumiyak na isa langit. Apang giro siya na ya Allah, napakasurga ang kami ang kaamama amiyusan na kami. Allah Akbar, ya butuh mana mga Persianian. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bu manasakit ang mga tahu. Tagiti. Oh, di mga tahu mga tagiti. Hana mataon tayo. Ayan niya mga tua-tua penagih tayo. Allahu Akbar. Lagi na paman na berdua. Lagi bulong ko kibab kalitis ni mga kampi. Saka na naberdua kan. Yaga pelera. May topen. Buta. Gud na matanya. Kadang niso sa kamula matanya. Nanaw na niyaga pelera kan. Tunggu ka naman na dingat. Kung kare korang mga dunia buta. Tiga na di man ikapagali meto. Di pekanon. Di na matanya. Benda may tota na siwato ng mga wata ang matera. Matanya. Nanya kalala. Niya kapilala ka mga buta. Na mata nga benar ada matanya. Nakapian wako. Nalumbad ako sa panganangan na pagkunong na liso ng mga matanya. Pa!
Anak sekret permatanan. Kaya mo punya na lang sa sabamin, mga pera mga tumuli. Pangidili mo mga paraturan. Detaru butugan wala sa kailay. Tama naman kung ako to, miyawar kami na si mabali mo sila namin. Bukiman yan, nailag kayo. Ipinimig paano nito? Allah Akbar. Nabalungan na, di tadi kasih di sa mga binatang na nabalas taon. Di mo tapik siya. Kapag mana, ilan naman alaw na dataran eh. Eno ka, kamuha ko umedung na dataran niya kalwa garis kira ka wala. Nagisubay jitian, apapaki ka doon wala. Napapakaw kita ka, nakapakaya adong panapagkalago na ba ito nung napapakaw akong panang. Ay, di medung tanwa eh. Tapos biterang dulu ako, nyate mo rano. Oh, tadi emang udah kenal. Tadi kenapa kok di sini? Api yang mana tang api lah. Dan igro tu yang mana ni akan bila perkara kasam api tu nabi nak bukan ngamal benda utara. Tadi ya. Khadu ayat maknanya memang boleh penuh Allah amal angkai aposo. Na al-ikhlas. Ada kena ikhlas. Nah ini makna angkai amalannya na para ulama. Na tigna huwa ifradul haqq subhanahu wa ta'ala fi ta'a wa fi ibadah. Ayat makna niyan suka pakai sa angka. Kapakai sa angka wallah. Ayat makna tigna ikhlas na huwa ifradu al-haqq. Pakai sa nakaswallah abna. Amia suti sambil nakasudin ka pangutang wallah. Nagusuka pasimbang ka wallah. Na aduna mapikir kau na malakamu. Amakali ko illallah. Subusu Allah imapikir kau. Ana matang yang api-api. Igira abirin kasoyaman niya na amala kagalabo ka pasimbang ka aparat wallah. Na titulong ko niya kapi-api akapagkawin naman kau na ini kaswa terkapin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahud-din hunafa. Daman natugwal akiyas sumumilkan. Dah tuwala ayam mana niyan. Na kaya semua kengkiran tuwala. Inunta na anila masin maswala. Na anila mabali syu'a mana ni nasin berat wala atau lam syailas wala. Dia kaya semua katan wala. Dia kaya mga periswala sa mga nakusuka. Ayam mo kabay wala. Na subus wala imatatang sa mga nakusuka. Wala pun na naman na ayam mo kabay wala nasima kaantab wala. La ilaha illallah. Nabi Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlas. Nah. Ayat maknanya na ikhlas dulu mga uri penuh Allah. Amal adin kay apuso na mahabbatullah. Ayat makna kota mahabbatullah na ini makna ng kaulama na mutarahatun azimatun tanafasa fiha al-mutanafisun. Ayat tiga na makna mahabbatullah na syakaniya na mabalui. At yung kotoa ayat makna niyan na kapag kebabayain ka wallah na ayang ka di manggelabak na datar din kagalabakan di siya sa mga bitiya. Pamanay na mo ito pinggil na kababay ka wallah kapag kababay ka wallah. Umagdam ka sa babay wallah na din na una niya niya kapyat-yap kagdam ka. Basta matagula ka na babay wallah. Allahu Akbar. Adina pada ko mga tabi'in yang ako nang tanong. Taman sa bituan nila sa majnun, bituan nila sa pagkamiyamiyata, bituan nila sa pagkamulabulaga, bituan nila sa pagkamutabutang. O ngayon nakanabapira matangala, nakanabapira emanan nila pagkamulabulag. Kanyang koto sa masasawayan na ma-emotional sa kapagkababain niyang Allah. Ino man sunod din ang teoriyan. At ginakathiru zikrallah hatta yaqulu majnun. Kadang-kadang khatug Nabi. So ninyo dikatarin talimik wallah sa taman sama teruk mga tawasakan na pagkamiyan niya ta. Adna mga ulama abiyawiran na hadith da'if. Malubay na da'if. Na betal na kapon sa da'if. Malubay da'if. Na ayaw maana niya na da'if pa malubay hadith. O gayt na mga ulit wala. Na normal na ka manusia. Igila amin bara agama ka. Na di ka di pa matuno to sa salakawang ara. Dahil tayo mga bigira po. Ano kaya salaka baga budi kinuha na yun. Agay niya pasangisip na siya. Alam taman na rin yan. At hindi niya, niya kali para tiyak wala.
may emosyonal. Babulom yung na si Carmania na sa Saudi, sa Manila. Are, seminaras. Ura sa man to seminar sa MBH, Women Islamic Seminar. Kaya ka, siya masabro si Carmania. Natingin mo po niya, hindi ka seminar na tinis ka din. Napaluto sa taalay na mamutakap kagubin ng wala ka-emosyonal yan. Ayaw so na limang ka pa kaya mga tabag ng mga isi Saudi sa Manila ako masakasa di na mo to. Sabi yan, gabi ka, kung masakasa to, italiw. Tiga ramana, nakakumulungan mo. Matatabdaman siya ng mga tawan mo. Pamana ka na ba ito masakagugog ka, kung ka sada na sa linig, pag-udus ka. Gabi ka, kung masakasa na natalawati. Pamana din ko ka mga wawatan ni Barat. Tatamu sa kapulangan nakatay ng mga alim. Isa akab na rumama ko karuman niya na bubay na la takhruju min baytihi tigir isri zawjiha uba kapliwa bubay kuwaleng ka adika tao ni karuman ka makadamo mahudos. Dapat ko na dito pa siya yung sa kanya. Ginakataw ni karuman niya adika di panis ni karuman niya na this is my Allahu Akbar. Ini disebutkan pergi kalau berpada lah. Habis kan utabir kan. Ini masih waktu urusan apa pada berbeza pun. Kalau pernah aku berbeza sisa bini nggak perlu itu. Tabir kan pernah habiskan asiran. Nah, orangnya Mahabbatullah. Ayat ikhafat ayat maknanya na a'mal min ahamil a'malil qalb. Padaku mga amal na importante ang kailangan ng kusyo. Na al-khawfu min Allah Ta'ala. Al-khawfu min Allah Ta'ala. Na matagpupusyo ka akala. Kala. Dito akala ko Allah. Ino kami pusyurian na kay pagkalakas sa Allah. Kanabangin ka sa manang na tao. Ino kami pumuka kay pagkalakas sa Allah. Kanabangin pagkalakas sa mga pamilyang ka. Ino kami pumukwa kay pagkalakas sa Allah. Kanabangin ka na mga labuso. Ino ka ayamaan na niya nalipusina. Kabakat tiba o pamilya ki pamilya. O bakira po tayo sa ulo. Di, ayayin ka pa kung gano'n ka nakalakwa Allah. Ginanikaw pakalakwa Allah. Na umatagor ka na kailangan na nanupos sa mga ulit mo Allah. Pinagyakorkan ng mga bay, siya katawa mama. Naon niya natin syulyan kay Abu Bay sa utak kwarto niya nang yan siya kada agripan niya. Sinaan niya. Dahil nang katatara puso sa diyang kaabay ang bugultaw, nautapan na Abu Bay. Nama, baka di kaya. Tiga nga mama amang udah tuli kaya akan. Natina baka di kaya ang siya matatag sa langit. Tingnan tayo matatag sa langit. Mga ditoon, ayaw maknanya na ulan, naduwa naman. Na tinatura biswallah. Pagili kanya naman nakasisa nga din karakan. Sinada ba nga kaya? Naku nakikatabi siya kalakwawa. Napadili ko ni din. Apang girawa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nagiti pura kalakwawa. Kana abang kalakwatungan yung tabubay. Sa kataw man nabubay. Siyuda niya na mama. Pili ako ng mga bay. Siyuda niya na babay. Mama amya kateke ng mama abala simba balik kalakwawa. Tiga dia nggak mama abah, itu namanya napeta nak keluar nak kina juga ditero katawan nak kaden, tu mengundang jangan katawan. Tiga dia mantu nih dia berkabino, saya kabe tiga malam, tunggu mama, itu rakan Allah. Iya miang gue ya. Pengening korak aku kamu mening abah ya pengadatan kana liuka, lakai kapai tawa kana nanti ngaput kedamai, tak kana abah kan sama haram. Tiga nga ba bento dia kabe ba ko siya klit ka ko moriya ka ko sa mga wajiban wanda ka sa mabaya ka tingnan di ka na pungulaw la ka kalabangan sa ka mahram at ito ni mapipigil ka pero naman to nagbiliwang mo tabay tingnan nga mamasala pa kasuda kumasa siya okay suka approve sa papigiran na kabay nawagay siya siya ng mama ya Allah na tawpik ya kung kasali ka ng kasiya ng kabay at nabagan ni makta itu ka na ko Allah. Ini nagi mele sa muta tuwili kami bubutug na nag sa datar ka ng mineral. Benda niya sumingsay na niya kabalowi na lumakasong miyatin ko. Nung niyang ko, nakikuma ko na ng muta nag nung niyang tago ako bowl. So bowl nga siya ito mukha kabul. Nung niyang tago siya, inikili niya puro talaga siya nga rin. Kila tumay nilipigo ka nakabiyan niyo ako, napigo ko, nabiyad ako, alisa kasi nga naman nga gawin, namiyatay ko kwa dokta na.
Gitu kan Allah. Namanya kare-kare namanya Nabi Bibu. Anak yang si pernah masa sandangan sumanga Bibu. Nah, benar tak ia mamut. Tapi kira bahawa yang atau kasamion nak koyak itu mandi koyak. Habis tadi kan nak koyak. Awak ini sangat baik. Tiga nabi aja mana mama tu ni yang punya tiga sangat anak siap. Nampak anda kata dia. Ini tiga tu lagi. Ini ngapa hobi nak lagi rosul bisa dia rumah. Target apa sih ya? Aku tu kalau saya taruhnya otak. Ini tiga apa lagi? Ini belum semua. Ini target banyak ada itu. Sebab keluar. Punya media dengan mama kita tahu apa kalau dunia. Tiga aku niat tengok sekarang si tunggu. Mantap kota tapi sebab di mama saya dia orang swasta yang adua. Nawag kadang tayo bebe yang kota paitaw ang utama man mga palabi dapat kita nasunod nga sa mama. Na mau surugaw. Daman ang utama kalakyan kota ini kalakyan. Oy, abanya kasina yang kagit itu kana kota. Namiyat kimi na pwede makapiusan na siya. Tabir kata dengan mga dati magkaulang sa apuan. Dapat mga din na pagka walengan, adap na siringan ako. Kasi ulang mga bubiyap, libali na nga paitaw walengan. Tiga mabuang mga, bay, ito na nga paitaw man. Tiga manikero, ataw na kan. Pakabagran tayo ni mamalog. Hindi na to, hindi lagi no. Pakabagrin ako. Katapsuran tayo, nakatay ako. Tabir kata mga dati. Allahu Akbar. Naliti betul na al-khawfu min Allah Ta'ala. Kailangan nakatagun ka sa titu ang kanak Allah. Kenapa itu kena kayo mo tulong dia kanak ka mga manusia. Kanak Allah. Allahu Akbar. Yang isa ko na inisyo mga hawariyun. Qala al-hawariyun li-Isa alayhi salam. Pero mga hawariyun, mga kumayaw Nabi Isa. Kina Nabi Isa, ma akbarul ilm. Nabi Isa Antoni niya makalala ilmu. Antoni mala ilmu. Antoni mala ilmu. Na Nabi Isa aya mala ilmu na dinatalabutan. Di pinakamangala ilmu. Basta matagul kayo ni tu Nabi Isa na kaya bugang kasamya kadala aya mga ilmu. Pagandang tiyo na ilmu ang mga ala. Nala ilmu na al-khawfu min Allah Ta'ala. Na mabalik ka asyukala ka wala na titu ka Allah. Ilmu na namya kadala. Ilmu na namya kadala. Kadua tu Nabi Isa na al-haya'u min Allah Ta'ala na ino kami ya kakenaba ino kami ka ini kaya kasudatan ka manusia. Kaya apun ko Allah ay pagkayakan sa Allah. At namya panutusan ko ta kita ba sinarul Islam. Sinarul Islam na ayaman namya panutunan sa kata wa mama amauda. Na sudusok yang perhatian yang koma na dari na parutula bani yang mini puro mini lama na benengen olunian salangit ka ipekeleken ko ay manane ipekey pensyaallah na usakata ko na manguda na kamu mak Islam na dengan mi puro ay manane na para siya salangit ka ipekey suwala sa titu kaya si Allah mata mutua kaya so Uthman bin Affan radhiyallahu anhu na ayah sinirti pa yan Nabi at timu sulamu lang na umatakan ito Nabi na ayah pinakamalaw ni ayah manakaya na so ayah mananya na Uthman bin Affan. So Uthman bin Affan na may panutula ka naman igirap na libiyo api amananya na klos langon dan ada burung na sumubasaan niya na din napagaling niya lang niya di masasong ditarniya. Nah, sekarang tabi dato sabai na dito nakaapi wanda penadunam yang itu adunam disorong na dan guruna. Nah, yang maknanya na din mag. Tinatay pagkairam ni kasi datar buhay o manong na datar buhay o mangana na. Belang ba kau na niya buhay. Abi kami akan berkuitan. Kami aja punya apa lagi itu? Nama di mana ada sapangan. Namanya kadin 11. Tanya akan berkuitan apa? Nabi di mana lagi dengan di panggung nasi tantangannya. Gabi. Namanya kuah hadim. Masih mapi apelang bertanur. Ay dapat yung no. Nah, para mager. Khatalo tu Nabi Isa amala ilmu, miya kalala ilmu. Na arrida bi qada'illah ta'ala. Na maswa taka o kuman rakawallah. Maswa taka o ibatan rakawallah ako kumanya. Kailangan na maswa taka. Ayat pikir Allah sa hadis al-Qudsi
Natigana faman lam yarda biqada'i falyakhruj min ad-dunya. Tunggu wallah. Saking ke suatu kokomanakan. Betadakna kokomanakan tunggu wallah. Naliusan ka dunia. Awas ka dunia. Pamanay mo pa di kesuat. Pagigila ka na madalang magutabi di kesuat. Tabihan ka ng mga bayan, mga datuan. May akawan na ako na disiran buwata, nagisiram kesuat. Tumagutan mga mulag. Tumagutan mga mulag na taradang Korea tauta. Yang mengsawangan yang terpitan dia kasar perlu dong datang pakai desa mulia tau tak nak pun dalam mati nasional kan dikit komandangan wallah dia pakai pegangan wallah samuria tu neraka perkara neraka kami pangan ini bubuh watan nak tidak akan kami ada watan nak tidak akan ini kini mau jangan sabar beranau ingin ada watan ko sapuro dong dari di sungai berumai tiga ngai amama benda kabai ini mama babai niat teh semua dabar kami bar nak bar benda habis kai bar kami mau jalan bar Benar mati kak wallah kainu kadu do makakasa muria tahu ni ba kepakai air kanu makan neraka. Datarun Nabi lamus amili pangguitan Zulhijjah. Ni amera nang sakata wa mama, bagu mama biumian. Kaya ko mapatenya tu Nabi lamus qatalta nafsan zakiyatan bighairi naflaka ja'ta shay'an imra. Pumene ngatigen nak mama atila pamakasyarakat mo. Di derun wallah amana kay paratia, marani kak wallah, tadi dulu sekali di mamun sawata. Uma hajarat pitero agar kamanaria basta menut karana langun nak kaya dengan kan pitero ati na diwari mga pitero hindi ka di mamamuna sa mata tapi nubabasya inu niyanuto yunu wa ammal gulamu fakana abawaw fakhashina ay yurhikuma tubyana wa kufra inu busyoto yunu o haja o ay kapukala na pundarwaka na mapukanara kan si ina busya mayan. Dito si mapia akapati ang utawata. Kenapa ini magmana na ba kaya bisto na kajuata ka kailangan natin na unanon na kailangan. Nabo to suwan na kamab. Ayaman na mga ripno Allah na dataranan. Kapakes kanwa kerumena pak masrot ka Allah. Ada man ikapeswat ka Allah. Kiskanwa kerumena kapakay inu kaludog wala sa moreto kaya kan mapia. Si sabar kan. Ay mo bunga maran, may kadawat yan, namida ka, kami dibuburawat na baka masyaw na pupunod ni Narunin, kapimutuan na bubu. Suisaw na susugan ni natangilan, Tapi juga natangilan na. Suisaw na, dito na pampela, nakauduan ko. Tiga nga, yang ina niya paulangan ko. Dangun ng kalangan sakit taon ko. Napupungan niya, wala makadakadakadawat yan, kaya kung makadakad na di manisinito. Kailangan na, mabali maswat na kasi kukuman wallah. Alhamdulillah, nandito ka na sa kusupan. Yun ang imalay mo, tugula bil Isa. Khalima aya makna niya na amal at yun kay aposo na ar-rija'u huwa tawqu'ul khair fil mustaqbal. Rija, ano na ito na rija? Nagpunta dingan ako mga pipiya. Ya Allah, ito nga bumali ang mga otak niya, mga hufad, kipakalan naman sa Quran. Ya Allah, ya Allah, dia nak similalakan ya Allah, nasubala siya na apiado ko maaliman na yung abali ya alim na suwata ka nung dinawatang na binamaalima. Kapwa kayo man ang kaalin yung bigasinan na magungay ni, kala mo na pamamulaan, na ako na di mamamulaan na tupuguma. Ilan naman lang mo na miya mamulaan na kami na menos na yaman na miya mamulaan na anam niya kapakay na na makapakay. Na kapakay insyaAllah, na diya kaalin yung bigasinan na ad na mangbuot ko mga watayo o di buot ko wataka na sopman so yaman na niyan na apo ka. Na ulit man pagbuot ko mga apo ka, nasok man sa mga apo-apo ka. Na ulit yun man pagbuot, na yung mga kasipan kay siya po ka. Kapakaya sa mga apo ka ng buta ng mga ulama. InsyaAllah, sana mag-ikhlas ka. Raja, Allahu Akbar. Ay ang maana niya na, yarjuna tijaratan lang tabura. Inautog Allah, maiinamiran, masisingayiran. So dagangan nag-aaban niyang kakalapis. At nang uta inaliwallah, masisingan ng mga tao, adagangan, aaban niyang kakalapis, na isaw na inaliwallah. Alladina yatluna kitab Allah. Mga tao, pumati nilang sa Quran. Sabihin sa pumati sa Quran, may kakao sa dagangan na din ang kakalapis yan. May kalabakan insyaAllah. Kadua adagangan na ikalapis yan. Wa aqamus salam. Na andili ka pa kasyume na niya kakuakap man sa dagangan na dan. Niya kadabakap man. Basta di ka liblema mga ito, ay doon makadalaba ka din. Katalwa inaliwallah, ada kakalapis siya na dagangan. Wa anfaqu mimma razaqnahum ala sirra wa alaniyan.
Na disira ni mamamagay. Disira ni gusto ko mga tamukiran. Datara diyan ka, disigi mang gusto sa diyan ka asimina, imbiha. Oy, ayaw maana ni nga pagaritan mo. Sila din na kayo mga pamilya, si Karumanian. Na diyay na kanabay ni ayaw maana niyan. Na ba ayaw mapipigay siya, na ba ayaw maana niyan. Kaya ba tama na kaya, kaya pira ko di nakataya, di tanong katawan. Na diti imiya kakuha siya na siya dengan nadakakilapis yan. Matang wala kami ka dunia na apya uman na mapita na sa mga padagang na pagpagalaban sa uman mapita niya sa kabiliw ayaw idakan na pagawaan na kabo. At abaan na mele ka amiyat ini labungon so terapian. Kau pa makamapa sa depan nakamabali na ayaw na patakalatan ka baluyan lo ayatan ko kuman na saja puput ya berano na saja may tumanata mo kanya kalabungon. Langon na miyatay na kumak na takyo. Pamana so miyatay tinggal labungon ng nasa kabiliw niya. Nah ini dah bangun. Nah mereka pun bangun subuh. Jangan sudah ngono miate koko dia kamali dia wow. Oh, niya matulisan nama ka aksyon mo na kanya ngatawa. O ginang ba ima bulat yun no miate nga na ba ina labang niyo na narinig mo siya na manisati manon na magato sa upat pulong gibo sa mga titiwaro. Dali na narinig mo siya na sa pulwaro sa mga sesi. Matangkuan daw ni mo mapman ang mga tekro. At hinulugan niyo sa mga aladini, sa mga kaniye. Labang niyo, nandini ka gagawin niya na mga tukun, nakiyo siya bara. Tadi nani penerbunan nga kabungan ng matatagos wala din nakakalita. Pedugar nila, yun mga di kaniro. Na niya dugar yan na diulong koto sa kondi. Tadi siya niyo pang nadiulong. Manungaman ng guda-guda. At ilan ito ngay matuwa sabi. Pepetaan tabi yun, kenapa pepeta kaya peta na sa umanian. Ilang nga supato nga kakatubatan sa pito. Miyaw mapatatag. Nagilang kamanong bubuan na mga tiyan na niya doon. Nakagyong mapitan niya doon na so uwina mga wata. Kaya pa niya saro. Kaya pa nung gusto niya, matang mata ka, hindi ka na tawad yung nanakawan. Nagsiso nga ba? Na, pero ka magpuproman. Sa pamilya ka. Api nga pumumira ka pamilya ka, namilo ba nga, nabaka niya nung pagigay. Di nga niya nakita siyang igay, siyang tako ba nga. Api nga pumuro ka yan. Doon ama, doon na, karumakan. Datu mga pamilya nga mali tanong kami agad Nakalibutang, balik ka nun! Matama na ka, di ka tigil aja ba? Di ka siya pagawa yung mga banyan. Away ni Roma, ano din ka gagawin niya? Makano siya mga papano ka ni Mamang ni, matang ano din ka kapalabos. Ape ka pumuro kayo, ama, di mo naman ama! Kaya ka siya, tigil lang. Nandiyan ka siya mga papano ka ni Mamang ni. Matama na di mga ano. Ito na yung mga beso. Bilap! Kaya kung ba yan lagi, na pumuro, nanginilabog. Ape ka pumuro kayo, di mo naman eh, di ka siya kuma, di ka karong ka, di ka siya kuma, sa wala. Nandiyan lagi na nga, hindi na mga pumuro. Atang wala di mga, kawang nga. Atang wala, hindi yung panag. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naman utang manglulun, kita mo na siya karong mga, biro, matang lang, din ng marang. Ini rapat yang nanti bisa dilipat setan maguya. Makasat maguya pagi ada pun bila bukti karang ada pun mata. Tinggal itu ini nak berteh kata saya ini kamu ada lagi sudah lama itu. Kamu apa mau tahan di magur? Tapi itu makasat. Allah, jadi mengalami Allah. Raja. Kalau tuan dengar, pakai dia pun dengar, apa terasa Quran. Kata lu suka bayang. Apa? Sebikan Kristus tamu. Nah, dengan ada lapis yan. Sabi sama apa sana di dalam dengan yang kalapis kapagari asing anak kamu boleh sama namore. Nah, dengan kakaknya kamu maka saat ada namore na dia dipila tamu. Dia dipila ada tu. Dan dia dipila katai. Basta makate dengan sasurga. Dan dia kakaknya katai dengan kakak mana nak katai ka. Nah, berdiri dia berteta mangi sama pihak belum. Mani beda nasa pismo na patay. Mata mana kada pula wina na tak aja pa man na kabya kana para di pismo para sa anya nga pakaro. Mata mana kapanga naman mabdag. Kapa lakaw. Kigam sa pito na stinkot. Dati ko bisto sa mga karoron. Adun na kaya karon natin ya pupuk sudah lagi lo pati. Gumi mawate dito. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yung mabuhay gila ko atwata, amama, matang na kapag forma ng unaki. Basta man ako sa kana, kaya pa ko ba na may ito.
Api apa lagi tu bisu nanya ni ramai nak yang nak kini nak. Jadi panah ni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hati-hati sekatan ni mantul nak makan tu betul. Igra bawa si buku kena nenek. Buku sama ni dia nak patut pun aku buat dia kan. Ino sudah bilang untuk katerwela. Igra tu guna dia mapa paroka. Nak kailangan na ayaw maknanya na masimba masyarakat. Bamay ka ayaw maknanya na di ka mapaparo. Iman tu aki sa kaapa na reko. Sa kaapa ba ka na ayaw maknanya na mapaparo ka. Mababagal ka. Ay, panambengan na ito na ka panambengan. Tabi yun. Kaiman to na amanannya na niya kapag panambengan sa pipila gato sa sunat ka mabagal ka. Bamay ka malukos ka. Adi ka mapaparo. Gumadam ka sa arthritis. Asyong bengan ka masitas kaya kibaga-baga. Negara mangudok Allah Akbar. Negara tam yang kata apa na gumagada mga di kapagwali ko dukha. Skip ko ri romo ko. Bumira si mama Allah Akbar. Yang apa sa sira mo na nyada ko dalam araw. Nasa mo si mama gusto dia man Allah Akbar sa kanila mga pang Nena ko kamuda mapun ada ngapa siya buta kapag naman ang amiyaga sa kabir khan o khan abos khan la ilaha illallah kanang aya ikhana aya makna niyan mga oripon wallah min aham min a'mal al-qalb dimin pun dahil na kailangan niya puso na as-sabr kasabar ilan walang mga sasabar ka ito makapas datang ng mga alintan mga gurami beberapa ulama sudah sila-sila. Awai, ada nagkatong nakain ako pumangalin. Ada kapita. At ayun ako kumain bersama tampay. Namatang ko, maka din nakapita. Iman ko niyag gamak, bibito mo ako sa siya. Serwani ko mga wate, di mamangali, di mamagi sila. O ba niyo siya pa siya pakapamangali, pakapamagyo, di mamakapita. Kaya ito nga mga ulama, namito nga nilabing sila mabo. Iman to, niyag gamak. Tignan niya kiso di kapita, na po di ako di mag-eskwela, mga sa matampay, mag-eskwela sa GPA. Niya pangitulang ka naman, niya silong sa GPA. Kenapa ada ko enakan, kaan mabuhat yan na may ito. Dadi mo pa ka naman mga nina, dahil talo pa kan. Matang ko lang, di ko mag-isipla sa GPA. Na ayaw ko talo pa ka na may ito sa satiman. Dadi yung tasabal lang pa na, nagpusa po, ruwam niya ka na nakalabugin. Dahil gra pala yung amin, para di pili, nandito po naman sa lubu tanong pa ka na siya. Yung mabunga po, yung may pagubyan na lumalay na, yung natatangan sa talo pa ka na lubu. Tingnan mo nga tatangan. Bawa pa ka na. Ino talaga bina para di Kristo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kasabar, dataraya. Kapag ng mga ganito na sabar yun, nasunod sa sabar niyo. Ay kaya po mga surga na mga tawa, mga sasabar. Am hasibatum an tadkhala al-jannah walamma ya'lim Allahu alladhina jahidu minkum wa ya'lam as-sabirin. Banyak tu Allah itong na ginawa niyo pumakasurga kami dun. Ada penakato kami wallah. O antay niya nga nasir kanot wagaman yan. No, anta imang ataw anya makasabar wagaman yan. Di ka pumakasurga di ka marasik wagaman yan. Di ka pumakasurga di ka makasabar. Di ka pumakatam ko di ka masabar. Di ka mali profesional di ka masabar. Di ka mali ulama di ka masabar. Di ka mali ayo makna niyan. Nadato baik o di ka masabar. Kainin wala na ayo makna niyan. Na miya ko ama piya ka aya pagani kapitalin na kasabar. Kasabar. Balasan kanu Allah. Na talaga ka pa makinig. Hindi ka naman sabar. Niya ka dua ka oras. Kami mga sila yung alim. Yung mga alim. At dua ka oras. Sa motor na. Hindi ka masabar. Tiga kawan na bangay. Niya pitapi kontas. Hindi ka naman sabar. Hindi ka minunawaan. Di niya sa akong talima di manguset. Nakagawin pipilingan na. Niya kadakadakadakaw. Nakaya ko bukari ng matangin. Nagbumialam mo na sa sakataw. Langon ka mga sabar. Niya malag. Nagbumialam mo na sa sakataw. Rumiliga-liga po na butalian. Tugol mas kami malaki na ni parati kada kabalik. Tinaway ko. Kapag yung nang may kakakaptan na. Samay ka na. Ay pwede tayo magagana pa sa mikropo. Roman na bigla biga masabar para mag aya itapito. Aya makna niyan mga uri panwallah importante. Adi dinamik kibaga ko posoka na asyakar. Kapag naman Allah. معناه هو الاعتراف بنعيم مناعم على وجه الخضوع. أيضا معنى نيان نسكنيا سباتو قوينكا أو إبن بغيرك والله علمكم yang alimurka
Makna swallah. Nah kailangan na ayaw na nakapanalamatkan ka swallah. Panalamatkan nga swallah. Kadi man ang kaalima asyambel na din na panalamatkan ko Allah. Yan ang itanong galog sa mga pipi at itanong ka panalamat ko Allah. Lagi ka panalamat ko Allah. Nagtibong panwalong tala sa arga balik apa kasundang kanyang. Nah, ikawalu al-muhasabah. Al-muhasabah ikawalu kailangan ng puso nang akapagikong muhasabah. Mana niya na ito na ma'naha huwa muhasabatun nafs. Pagbegitu na kaaginawan ka sa manaya siguro niya kasaulan daboron makalapas seminar sa mga kadua sa MBH sa Sahara dahil mana niya na umana saulan na dua ka seminar daboron makalapas mga din na daboron niya makalapas na adun punay sa di seminar na upo na ko kapikit ina mga day miya kapira ko makatihiju siya na miya kapitugoy miya kapira ko makabati sa Quran miya kapira ko makanjikar pamanadi ka di pagitong ng utaaman ka akapupukaranin ka ko na padanan sa kailangan ng puso akapukaranin ka ko Allah upo niya buhay ni pagitong na pera yalapis da makalaba at na makaotang na ayaw mo pagkitong na utatamo ko na di nga pagitong so Antonio Mini pangunakunang naksalungan na mauri. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. سبحانه والله عم يا مراتي يا نقل شو الله نقد أن ينقام مكرنا وأنتني من يبان نسألنا موري. Panguna pamikiran ng ato na pasar kasalanan. Si Shalini na madam yang pasar ko yang kembali ka sa niya makada yang atar ka sa niya kadagdagan. Hoy ubina amanan niya niya lang numatakan ang niya ako pamapya. Lang nay. Ayaw wida kan na pamikiran na ginawa nga tabi. Nabi ano na mawri na abang mamili pungo kepikir pa. Kailangan na ayaw mana na sukaba sa mga luksarwa. Puna mo ka na dunia na puna mo ka na mawri. Ugin, apa yang pernah tamu ka dunia kadang usapin wala importante na adna tamu ka kumakal mga sarwa na mo. Tabi, amira buki ka sa dunia. Buki ka raw. Allahu Akbar. Tidak boleh betul. Allahu Akbar. Benar pun kata bangaru dak kata tidak bangaru. Yauma la yughni maulan am maulan syai'a wa la hum yunsarun illa man rahimallah. Ano nga namori? Doon kaya baru kasih. Dah baru pati tidak bangat tu Allah. So ngakai na ama adurin na. Pwede ka dito asurong ina nasa sati man na mapia nasa na pa nasa sati man na mapia. So malaka na po asurong ako. No ko na asurong ni na ko na kambiya kada na kara kani ko. Di muka maana niyan. Nadika kega nadika ketigra dia kung ketigra. Na buya kung ay na ko malaka sa sati man mo mapia na mga asurong. Tingin na ka Panginoon ka jaga ko na sa mapia. Dia kung karawan lumabas sa amat na kanay amapya sa sati man ubaw kay pagmang kami sa kaninya kanaraka. Yu'addul mujrimu la yufatada min adab. Sa ano nga namori na sotaw na pangiluman sa mi adang yang kurala kasala di makanaraka na piyan tadi makanaraka pamilya niyan. Kebaan yang pernah makanaraka sinin na usya men na usya karmanin mati na sala di makanaraka. Pamana pangiluba karo pananeno kapag di kita bangiwan bakuro di. Dia ayat na sanay ka na sa mini pangunakunang nga sa ano nga namori. Baliyan ka ko ginawang ka ang kaya muhasaba. Pagkulag ito nga ginawang nga ito ni pinipangunakunang nga sa ano nga nakiyama. Ikasyaw, pasitan ng pagkusya. Na ikasyaw aaman ang kay apos wali pendaray na at-tawakkalu ala Allah. At-tawakkalu ala Allah. Na una baliyan ka so galabak ka, aw dito ka, galabak ka. Na iira amit naman so galabak ka, na akala ka na sikan dun wala na tawakkal ka ko Allah. Wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Sa di sa tawa ay mana niyan na sumalikwat at tawakkal wala na ay mana niyan na kaapas. Wa may yatawakkal ala Allah sa di sa ay mana niyan na tawakkal wala kala kan Allah yaj'al lahu amrahu yusra. Na balun wala so damun galab ka na malbun. Sudah menguakil amanannya nak kailangan tanu igran nak kailangan tanu. Dan tanu apa pas ku Allah. Ya Allah, sekabi pisana kana lang ni Allah, sekabi ya Allah. An mabali syoko-syoko alinang akatatagos amalam yang api-api. Permintaan Allah, dia api-api usaha guru nak kata Zainuddin, ari panurho. Panganita ko Allah sa mga pamilya nga karong mga lokska mga pagaling nga bubenga nga kasusuportay ra kasan kay agama apian tani ko suportar ka napakadakan mo dokta na so risky halal kaan mi tataro sa panaguntaman niyo oy ay na mapian na pagkap na kay wag dokta sa posisyon na ay mana na kigup ka ko badakala taw sa kapagkawa ira sang uta amana na mapia oy wala sang kan wallah ila antan wallah sa amtamana assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.